Maglalaro ang magkapatid. Naglibog kong usay. Dapit mo slide. Ang among gamay dalti. Alas 7 na guys, kaya madilim na. Kaya ganyan. Yan pangit-ngit naman ay. May kalaro na ang aking mahal na anak. Oh. Laro na sa kanyang sister. May nakilala pa. Nagpretend sila na nagtinda akong anak ng pizza. Nagpalit daw tayo ito dito. One pizza daw. Tinuturuan ng kapatid. Yay. Return daw. Okay.